Hello guys, welcome back to our channel, Sarap Lamon. For today's video po, magmukbang po tayo ng nuggets, beef, pork, tocino. May ano po tayo, spring onions. Bago po natin umpisa ng ating mukbang, mag-shoutout po muna tayo. Shoutout po kay Sir Quintan, kay Sir at Trupang Gala Vlog, kay Lods Hares Espabia, kay Sir Boy Makaluoy Mix Vlog, kay Sir Laking Bukid. Yun po sila guys, pakipuntahan po yung channel nila guys at babalik po sila sa inyo. Ako po muna ngayon magmukbang guys kasi po wala si tita. So, nahugas na po ako ng kamay at nagdasal na po ako. Umpisahan na po natin ang ating mukbang guys kasi gutom na po ako. Kain.
sugar po tayo. Excuse me. Tapos na po tayo nagmukbang. May dalawa pa pong nuggets na babe. Salamat po sa pagnood. Thanks for watching po. Bye. Thank you.